Mainit ang usap-usapan ngayon matapos mabunyag ang hawak na umano ni VP ang isang video na naglalantad ng ilang mga aktibidad na kinasasangkutan ni Liza. Ayon sa mga source, ang naturang video ay maaaring magpatunay sa mga aligasyon laban kay Liza at may posibleng epekto ito sa kanyang posisyon. Hindi rin nakaligtas si Barber sa kontrobersya matapos itong madawit sa usapan at mahuli sa mga naibunyag na impormasyon. Tila lalong uminit ang mga pangyayari sa gitna ng patuloy na isyu, lalo na't walang takas si Liza sa mga ebidensya unti-unting lumilitaw. Ayon sa mga kritiko, ang video na hawak ni VP ay maaaring maging isang malaking dagok kay Liza at kay Barbers, na ngayon pareho nang nasa sentro ng atensyon. Ang mga netizens at taga-subaybay ay nag-aabang na sa magiging tugon nila sa eskandalo. Sa gitna ng kontrobersya, Inaasahan ng publiko ang susunod na hakbang ng company na Liza at Barbers. Marami ang nagtatanong kung haharapin ba nila ang issue o patuloy na itatanggi ang mga para. Sa ngayon, nananatiling tahimik ang mga nasasangkot ngunit hindi maikakaila na nakaabang ang buong bayan sa kung ano ang kanilang magiging hakbang sa gitna ng lumalaking iskandalo. talaga tong si Ace Barbers. Anang nang to Noong una ho, ang banat ho nitong si Barbers, Barbers, war on drugs ng Pilipinas, pwedeng gayahin ng ibang bansa. Eddie. Ang galing. Ang galing. <laughs> di ba? Angas na angas yan ang panahon ni Tatay Digong na talagang tapis ang war on drugs nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Di ba? Lahat naman ho sila dyan, yan si Dan Fernandez, yan si Atrasabante, Sabante, yan si Paduan. Talagang bilib na bilib kay Tatay Digong. Pero ngayon, bumuo sila ng uh, apat na committee, pinag-isa nila sa isa para banatan yung war on drugs na Ganyan ho, kabababalingbing. Ya ang mga aso ni Tambalusus na yan, kaya hindi ho sila pwedeng pagkatiwalaan. Lalo na itong si Ace Barbers. Kung sino man ang kalaban itong si Ace Barbers sa pwestong tinatakbuhan niya sa pamahalaan, eh, dito sa PH Update, talagang marugdug ho nating ikakampanya yan. Ito ang banat niya noong July 4, 2017. Maaaring gayahin ng ibang bansa ang uh, taktikang ginawa ngayon ng administrasyong Duterte sa gera laban sa ilegal na droga. Ayon kay Surigao del Norte, Rep. Robert H. Barbers. Palakpakan. Ang galing! Ang galing! <laughs> <laughs> Di ba? Noong una talagang kulang na lang. Ha? Kulang na lang. Uh, ang mga Duterte, eh, pakinangin mo ang tumbong ng mga Duterte. Lahat na Duterte noong panahon ni Tatay Digong, big wala. Kaya itong mama na to, sinira ho niya ang kanyang reputasyon dito sa administrasyon na to. Nasa utak ko kasi nitong mga politiko na to, eh sa mabilis naman makalimot ang mga Pilipino. Pagkalipas ng mga ilang taon, lahat ng uh, na pinagagawa namin, eh makakalimutan naman to. Nagkakamali ho kayo dyan. Noong una kasi, noong panahon ng mga lolo nyo, hoy, eh, noong kasi panahon ng mga naunang mga politiko, yung sila, uh, Depensor, ya sila Wala naman nung YouTube noon. Walang YouTube noon. Kaya yung mga kalukuhan na pinagagawan nila, like yung mga skandalong kinasangkotan nila, eh wala tayong record, di ba? Hindi na una pag-uusapan ngayong mga panahon na to. Hindi na una natin na ibabalik. Ngayon, yung sinabi mo sa, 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 loob ng 7 hours o uh, 15 hours na hearing, yung napakaliit na clip, Ha? na kung saan eh na-expose ang uh, pagiging aso mo kay Tambaluslos nakasave ho yun at anytime na ibubukan nyo ang bibig nyo sa mga susunod na panahon napakadali ho hug hugutin na mga kabalbalang pinagagawa nyo ngayong mga panahon na to <laughs> diba? akala ho, nila makakalimutan natin yung pagpapakaaso nitong si uh, Ace Barbers na nung una ha, todo ho siya kumakapuro eh dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte todo ho siya makadepensa sa war on drugs ni Tatay Digong ngayon nangung nangunguna ho siya sa pagbira. At kulang nalang kung pwedeng pakulong na si Tatay Digong, ipapakulong na niya. Base sa, base sa pagsasalita ho ng mga aso ni Tambalus dyan sa Quad Committee, kung sila lang ang masusunod, uh, ICC, mabilis pa sa alas 4, nasa Davao na. Kung tatanungin ho yung mga walang yung congressman na nandyan sa Quad Committee, naku po. Di ba yung... Eh, anong, anong panawagan ha, nitong si uh, Uh, Jed Mabilog. Pusti uh, umano, uh, sangkot sa drug trade. etong si, ano pangalan ito? Etong Itong si Kerwin Espinosa. Anong panawagan niya? Pusti Anong kinasangkutan niya? Self-confessed drug lord. O, oh, yung tatlong inmate. Ano kung saan, hindi nabayaran ng tatlo. Hindi na bayaran ng tama, ngayon umiiyak diyan sa quad committee. Kasi yo kulang daw yung ibinayad sa kanila noong ginurgur nila yung uh, mga Chinese uh, drug lord sa loob ng uh, presuhan. Eh talagang ganun talaga mga brad. Iliga Alam niyo nang mali gagawin niyo pa. Pero okay lang yun. Mga drug lord naman yun eh. Wala ko tayong problema dun. Ayun na nga mga kababayan. Dito sa pagi ng video natin na to. Eh, ako na ho tayo. Dito sa ating iniidolo na kahit na medyo palyado ang kanyang lalamunan, eh talagang bumibar, bumibira pa rin ho sa social media. Palakpakan naman ho natin, Binibining Maharlika. Wow, diba? palakpakan natin. Kahit na halos mawala-wala na ho, naranasan na ho natin yan, di ba? Mga nakalipas na buwan, talagang inabutan ho tayo ng ano, nawalan ho tayo ng bosses pero tuloy-tuloy lang no. At yan ho ang ginagawa nitong si Binibining Maharlika kaya talagang saludo ho tayo diyan. Talagang kahit na meron nang nararamdaman dahil lang uh, laban na naumpisa niya eh, hindi madali. Talagang dire-diretso lang ho kaya marami hong nabibilib dito kay Binibining Maharlika. Ito na ho, pakinggan ho natin. ah, kayong mga politiko ha, ingat-ingat -ingat kayo sa mga ginagawa nyo na yan. Akala niyo ba eh balikan ho natin na mabilisan. Etong si Abante, etong si etong si an itong si Kimbo kaya naglocal yan eh e bagay tapos din yung termino niya pero mahirapan na mag magnasyonal yan ay eh, hindi magiging senador yung mga yan mananalo lang yan kasi konting boto lang ang kailangan nila sa mga distrito nila hanggang kongreso lang yung mga yan ang meron lang chance na pumasok sa senado eh walang iba kung hindi itong si congressman Rodante Marcoleta at posible yung ibang mga ikakandidato ng uh, PDP laban na congressman ngayong mga panahon na to. Pakinggan natin itong si Palanga, Binibining Maharlika. So, na-miss ba ang lola ninyo? Na-miss. yes. Na -miss, madam. Bong -bong na uli ang aking bosses Hi, <laughs> Liz Vergara. How are you? Mm. Okay. All right. So, ayan, si, uh, I miss your voice, sabi ni Jamira. Of course, I miss you too, darling. Mm -hmm. Okay, what else? Okay. Vote Green, sabi ni Mikal. So, uh, siyempre rin pa rin pag-uusapan natin, meron bumulong sa atin na ilalabas na daw ni Inday yung kanyang video. So, ang tanong kailan? Kailan ilalabas ni Inday Sara ang video? Dahil nga patuloy ang uh, In Aid of uh, Election o pangbababoy ng uh, gobyerno ni Bangag uh, dyan sa kongreso. So the same story na ang uh, purpose ng kanilang hearing ay para sirain talaga yung mga Duterte. Uh, hindi talaga nila masisira yung Duterte mga palangga. Hindi, wala only po. Only the President Duterte, historically, ang may pinakamataas na rating, uh, like 88% ang kanyang rating since... Mamaya pag-usapan ho natin yung rating na yan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mamaya, mamaya. Nung umalis siya o bago siya bumaba, talaga namang bonggang-bongga pa rin ang kanyang alindog. Kaya naman ngayon, ay pilit siyang uh, ay pilit siyang sinisira ng Quad, Quad Committee kasi desperado na nga yung mga jotang Genemes na Quad na hukom dyan sa Kongreso. Dahil ito nga po ay utos ni Lisa Tanas, utos ng bangag na gobyerno. So ngayon, yan ang the reason why bakit uh, na to mga to. Wala na silang ibang pinag-uusapan pinag dyan. Dyan sa WAD committee kung bakit sirain at makipagsabuatan silang lahat sa bangag na gobyerno. Imagine nyo, according nga kay Spokes Harry Roque, shout out kay Spokes Harry Roque, na isa sa pilit at ang kanyang wife na si Miss Myla ay talaga namang gustong ikulong ng mga buwaka ng Genemes dyan sa huwad committee, mga huwad na hukom. Sabi nga ni Spokes Harry Roque, yung mga inilalabas nila sa media na uh, mga testimonya ng mga dinukot nilang mga preso o mga pinakawala nila, pinalaya, katulad ni Espinosa, uh, katulad ni Garma na ginagawang pang istorya na kaya siya may relasyon o yeah, may relasyon kaya uh, di ba si Akop parang sinasabi niya na pinapaamin niya si Garma na you know na, mag, na may relasyon kay Duterte Pangulong Duterte alam mo hindi naman cheap ang taste ni Pangulong Duterte yun di ba Yes, Troll mm. I'm good. I'm good. I'm good. I'm very, very good. Actually, nakapag-manicure na nga ako eh. O, di ba? Sobrang productive ang araw natin today. O, di ba? Nakapagliwaliwa ko. Nakapag-shopping dollar ako for my rampa. Anyway, yes. Mm. Now, this Garma issue na to sa WAD committee niyan, sabi nga ni Spokesare, e-eko ko lang. Mga kababayan, yung mga testimonya na, na ginawa na mga preso ng mga nakakulong na pinadukot ng huwad committee o huwad na hukom na umaakto silang hukom ay hindi po 'yan uh, ibig sabihin ay totoo which is you all know the media ay gamit na gamit ng bangag na gobyernong ito dahil binibigyan sila ng payola majority of the media binibigyan ng payola ni Lisa Tanas. Nakalimutan nyo na ba ang pinakaunang-unang expose ko na pinaayos ka agad yung uh, kitchen dyan sa Malacanang. Pinaayos ka agad ang Malacanang. Binigyan ng, ng special treatment yung mga media na yan At binibigyan ng meron pa silang here, uh, meron pa silang I forgot the name sa Quezon City na binibigyan sila ng every Saturday pag nagmi-meeting sila ng, ng 20,000 pesos na payola. Galing, ha? So, grabi Grabe naman uh, o mga media na to. Kada linggo mayroong 20 mil. Magkano yun? 80,000 kada buwan. Wow. Ang galing. Ang galing. <laughs> <laughs> Ay, makakantawa. Bangago talaga tong administration na to. Oh. Definitely, yung iulat ng media, kasiraan ng Pangulong Duterte, kasiraan ng mga kritiko like mm -hmm. me, like Atty. Harry, uh, of course, the Duterte family. So sabi ni Spooks Harry, hindi porket kung anong sinasabi ng mga kriminal o ng mga, uh, yeah, kriminal o mga bilanggo na dinukot, dinukot o pinalabas ng bangat ng gobyernong ito, eh yun na yung totoo. Which is yan ngayon na nakikita ninyo mga palangga. Yung mga kalawang grupo, sila Castro, sila, uh, excuse me, Monteveros, sila uh, Raul, ayan, basta yung mga makakalawang grupo na yan. Excuse me. Ang sinasabi nila na ito ay dapat uh, i-present, i-present sa ICC yung uh, mga testimonya. Ang labo, no? Meron lang magsalita dyan sa House of Representatives. Automatic ICC sila. Eh, wala naman jurisdiction sa Pilipinas yon. Dali nyo sa Korte ng Pilipinas kung talagang tatayo. Bakit nyo inaharap dyan sa huwad ng committee na yan? Meron tayong gumagana ng Korte. Eh, kung talagang uh, ano yung mga yan, biktima ng EJG, eh, di ba, ba't mapunta sa Korte? At sabiyan uh, sabihan sila na pagsabihan yung mga mahal sa buhay na no, huwag basta-basta papasok sa ipinagbabawal na pulburon. <laughs> Di ba? Kasi kung, kung uh, lalabas sila dyan sa quadcom, tapos maya-maya yung mga mahal nila sa buhay, eh, same-same uh, pa rin yung mga pinagagawa nila, eh, muli-uni lang mararanasan yan. Kasi yung, uh, pa, yung uh, uh, mga yung mga mga polisyo, trabaho talaga nila yan. Kahit dito sa administrasyon nitong si Marcos Jr. Pagka meron durugista, eh, pinapaunang bumunot yung mga bangot. <laughs> na mga palangga, <laughs> no, no, no. hindi na po tayo miyembro ng ICC dahil kumalas na ang Pangulong Duterte. Yun, So nakita niyo kung gaano kayo linlangin ng mga, mga, oh. mga At tama ang isang abogadong magaling na si Harry Roque na yung mga testimonyo yun, dyan dapat ang mga piskalya ang mga piskal o yung mga prosecutor o yung mga hukom natin ay hindi ka basta-basta sasabak dyan nang wala kang certain number of years or x number of years para maging bihasa para mag-magsalansan sa rules of evidence o sa mga testimonya. Ang nangyayari ngayon, huwad na hukom, yung mga jutang jenemis Hukom ba sila? Hindi nila trabaho ang manglilitis. Dahil hindi sila abogado, ang bobobong nga eh. Wala nga mga alam. Tignan mo, ang, kara ang iba sa kanila, artistang bold star. O sexy star. Okay? Shout out kay Dan Fernandez. Palakpakan naman. Ah, uh, naman. yung, yung iba daw eh artistang bold star. Shout out ang kay ring, Dan Fernandez. <laughs> Wala naman tayong problema sa sa, sa ano uh, sa bold star, pero yung letter P at saka F hindi maibigkas. P and F hindi maibigkas ng putyutang ginimis na Fernandez. Itong si Paduano, 'di ba? Etong oh. si Ako. Etong oh. si, 'di ba nakikita mo, mas mukas pa silang mang mas mukha pa silang mandurobo sa inaakusahan nila. Sino ba tong mga ina na 'to na ang paramdam no. nila sila ayukom. Sila ay kasabwat ni Lisa Tanas nitambalos-los ni Bangag kasi sila ay binigyan ng malaking budget para gawin ito in preparation sa 2025 election tama ba na yan na lang dapat dyan tayo maniwala sa mga inayupak na yan hindi po sila hukom sabi ko nga ni kung ganyan pala na ang tingin nila sila ay mga mga huwad na hukom kaysa nagbabayad ang gobyerno ang ang ang, ang taong bayan sa mga host, sa mga sa Supreme Court sa lahat ng korte ng Pilipinas pagbuburahin na lang natin yan i na lang natin yung mga korte suprema sa buong hmm. mundo okay lahat ng korte wala na tayo wag na kayo mag-practice ng abogasya right okay, na tong mga ano mga, wag na kayong mag-aral ng abogasya mga palangga dal hmm. dahil pwede ka naman pala litis kung ikaw ay dati ka lang bold star na hindi mo mabigkas ang P at saka F ibang klase ko talaga bumara Ito, si oh. itong si Binibining Maharlika. Matindi ko itong si Binibining Maharlika. Ito, eh, masyado ko kasing pabibo itong si Dan Fernandez. P at F pala, hindi niya mabigas. Parang tayo. H. L lalagyan natin, tinatanggalan natin ng H. Hirap. Kung ikaw ay dating rebelding makakaliwa, okay? Oh. At ikaw ay dating, uh, ikaw ay pastor na domidila dila ay pwede ka nang magano, uh, mag ano, pwede ka lang manglitis. So definitely, since last year, sinabi ko sa inyo, ang intention ng bangag na jutang jinimis na gobyernong ito ay pasirain o was, o wasaka, wakasan ang Duterte administration. Pero hindi yan mangyayari dahil sooner pag nilabas ni Inday Sara ang video na sinasabi niya na makakapagpatunay kung sino ang nasa likod nitong ano na to, paninira sa kanya, then Baka nga hindi naabuti ng Pasko si Kuting. Kasi, ang dami na talagang galit. Even men and women in uniform. Yung, yung iba dyan, nakikiramdam na lang. So ngayon, mga kababayan, dahil ang, ang gobyerno natin ngayon ay desperado na to stay in power. Wala po silang pakialam. Bakit? Inuubos nga nila yung pera. Ni... Ma wala nga silang pakialam na magsinungaling sa 5,500 ghost project nila sa Falad Control. Okay? So ngayon, yung ginagawa nila dyan, o, oh, ulitin natin, yung kanilang saga patungkol sa Pogo. Si Marcos Jr. po at si Lisa Tanas, silang dalawang mag-asawa at ang pamilya nila at si Tambaluslos, ang promotor at punot bulo nang pagor ay nang nang uh, uh, pogo dahil sila nakikinabang. Recently, may nakita akong posting. Okay? Sorry, may nagsend sa akin. Oh. Ito na ang pinagkakabalahan ng mga walang hiya, mga kababayan, ay tungkol sa pogo-pogo na yan. Alright? Ang sabi nga ni Kuting Jan, di ba? Nung kanyang, uh, ano tawag dito? Uh, what call it? State of the Nation address. O, oh, mula ngayon, wawakasan na natin ang Pogo, wala ng Pogo. Hmm. Yung pala, eto pinalitan ng, eto galing to kay SAS. Okay? Pigo, pinalitan pinalitan ng mga gaming operation online. Hmm. Tapos, meron pa silang, ang ah, nakikita ko yung ganyan, sa casino lang eh. Okay? Dito sa Amerika, wala ko nakikita yung ganyan. Alright? Nito. Ayan pala, in-advertise na pala yan nila dyan. Hmm. Alright, ayan o, mga mga online gaming. Ay ayaw na ayaw na hung mag, ayaw na ho nilang magsugal yung mga banyaga. Eh ano eh gusto na ho nilang kasi sinunog ho nila yung sarili nilang bangka eh para lang ma, mabanatan itong mga Duterte na to. Kailangan ho nilang sunugin yung uh, pogo, 'di ba? Para talagang ma, maplancha nila itong mga Duterte. Pero naramdaman din nila, grabe, laki pala ng mawawala dyan sa sugal na yan, dyan sa pogo na yan. Kailangan natin gumawa ng alternative na pagkuhanan ng ano, pag -pagkuhanan ng pondo para sa mga susunod na eleksyon at para syempre, tumaba yung ating mga bulsa, di ba? Kaya, pinasok ho nila yung uh, pigo na yan. Which is, ang mga magsusugal na ho dyan, eh, hindi na ho mga banyaga, hindi na ho mga Chino. Ah, ang pinap pinapasugal na ho ng Estado dito, eh yung mga kababayan nating Pilipino. Palakpakan! Congratulations sa sambayan ng Pilipino. Ha? Talagang uh, binibigyan kayo ng ayuda para itaya nyo dyan sa mga online gambling app na yan. ano, babalik na no, babalik. Mautak! Mautak! Meron na silang ano, may game plan sila. gagawin natin maglalabas tayo ng napakaraming online sugal. <laughs> Tapos, mamimigay tayo ng ayuda. Siyempre, may advertisement yan. Mat Matutokso yung ating mga kababayan na magsugal. Pag nagsugal yan, babalik ulit sa atin yan. <laughs> Plano yun ng mga bangag. Kaya doon sa mga tumanggap ng uh, AKAP, AX, Tupad, ang gawin nyo ho, buksan nyo na yung inyong mga online na uh, shopping app. Tagawin nyo, order ko yun order kahit na order rin nyo dyan. Kaysa naman ibigay nyo dito sa mga sugal-sugal na to. Kaya bilhin nyo ho ng pagkain. Eh, naku, wag mo kayo magsusugal. Yari tayo dyan. Yan yung pinaka-ano, pinaka-kumbaga, pinaka-kalaban ho natin yung sugal na yan. Parang droga at sugal, eh, parehas lang ho sa atin yan. Sa totoo lang. Walang pinagkaiba yan. Pareho ho nakakasira ng buhay yan. Roy? Imagine nyo kung paano naaapektuhan. Ayan, okada, oh. Oh. Naku, pa. Kada bribery. Grabe naman yan. So ngayon, ya, imagine mo mga artista. Ka? Yan. Siyempre, pera-pera pera lang yung mga yan. Pag binabayaran sila, you know, ipopromote mo yung kanilang mga gaming. So, how sad. Mga kababayan, so, etong mga Jutang Geneme sa award committee na kunyari, concern sila sa Pogo. Ano ba yung offshore gaming na yan? Anyway, ang offshore gaming na yan, hindi naman nakakapunta ang ordinaryong construction worker or isang maestra o isang isang ordinary citizen para mag, mag game yan. Etong mga online gaming na ito, parang ipinasok nila ng gobyernong ito ng pagkor dahil kasabwat nga yan. 'Di ba si Altenco dahil sabi may aayusin lang. Nandiyan yan sa book ni Atty. Vic Rodriguez, sabi diba nandito parang ipinasok na nila yung kasino sa loob ng mga pamamahay ninyo na kahit 24-7 pwede kayong maglaro. Lingid sa inyong kaalaman. Pero, yung, pero tayo ha, dito nakakasigurado na sa panahon ni Tatay Digong, di uubra yan. Di pa niya tulutan yan. Di u niya tulutan yan. yan. Yung open na lahat kaya lang naman nung no, pinagbigyan niya ang mga online gambling na yan, niya ang uh, online sabong, o partida online sabong pa, ha? online sabong pa ho. Na online sabong at yaang pogo na yan dahil wala tayong pinagkukunan ng ano. Pero ngayon nakabukas na, kung Duterte nakaupo, hindi ho mag ano, yung online online gambling na yan. Di ba bago bumabas tatay din kong dahil di na kailangan yung online sabong, tinanggal niya. At dahil napakaraming uh, uh insidente ng uh, kabalbalan din ang nangyayari dyan sa online sabong, nagwa nawawala, nagkakandawala ho yung mga ano, sabong. <laughs> Eh, kayo ba naman eh, ano, uh, mag kayo, mag uh, dito, mag uh, kayo ng laro. Talagang mayayari kayo dyan eh. Pero pinag-uusapan dyan. Tantahan nyo, pagkasugalo, dinaya nyo, eh, nakabaon ho yung isang uh, sa, ano, sa, sa, sa lupa, no? Nakabaon ho yung isang panyo sa lupa pag kaya ng pinasok nyo. Mga OFW, yan, ngayon, you know that, you know na. Diba yung inyong mga anak, ang inyong mga kaibigan, ang inyong mga kapatid, ay nahuhumaling dito sa online gaming na ito. At ang iba dito, alam mo, I will tell you something. Meron akong kaibigan, ninakawan siya ng kanyang kasambahay. Paano ang nangyari? Ang kaibigan ko, napakabait nito. Alright? Napakabait niya. So, laging nagka-cash advance yung kanyang kasambahay. Ang sabi ate, pwede po ba mag-cash advance kasi ganito yung anak ko, ganyan, ganyan, ganyan. Nagdadaylan. So, Hanggang sa lumobo na lumobo yung utang, tapos nagtataka na yung kaibigan ko, bakit maya maya ka nag-cash advance? Tapos iba-ibang dahilan. So nalaman niya na nalulung pala dito sa online gaming. This is recently lang. Two oh, months yun. ago lang actually itong nangyaring ito. Nakakatakot po yung sugal. Pinalayas na yung Sabihin ko sa inyo mga kababayan kung gaano nakakatakot yaang ang uh, ano na yan, ya ang, uh, droga na yan. Ganon din ho yung sugal na yan. Kasi ano yun eh, pagka ipapaisip niya sa'yo na next time natataya ka, mananalo ka na. Next time na maglalaro ka, mananalo ka na. Yun yung papaano niya eh, kukondisyon niya yung utak mo na ganoon Pero hindi ho yun ang mangyayari. Tulong niya kasi pati mga alas niya, may mga nawawala na hindi niya alam. ba diba? Masyado siya nagtiwala for so many years. Yung mabait naman daw, in fairness, in fairness nakakausap ko yung kanyang kasambaya. Tapos makakapalanga, ito yung online gaming na ito, okay? Dahil sa online gaming na gawa ng bangag na gobyerno, sabi ko sa inyo, wala silang pakialam sa kinabukasan ninyo. Wala, wala silang wala. pakialam na lumubog kayo sa utang. Wala silang pakialam kung maging addictos, benediktos kayo sa sugal. Kasi ang intensyon nila, para magkamal na magkamal ng pera. Para sila ay may ma itimpok sa offshore account sila, pambili ng malalaking bahay, at hindi pambili ng mga designers and everything. So, kawawa talaga kayo mga palangga. Sabi ni Purification, ah, please, yan. Okay. Yan ang nagpapasama sa buhay para sa ikayos e ng buhay ng anak kong ito. Dito siya. O tignan mo si Madam. basahin natin to ni Palanga. Basahin natin. Sabi ni mga Purification, please, yan ang ah, nagpapasama pinapakawa. ng buhay. Napaka-ano ho nito, napaka-puro na itong sumata. Napaka-, uh, napaka, -puro <laughs> napaka <laughs> Ay, Para sa ikayos ng buhay ng anak kong ito, siya, ng anak oh. ko, ito, dito yan siya nag-uubos ng pagsusugal. Ito ang malaki kong problema, single mother ako, at ito ang kinakalolokohan ng anak ko. See that? Yan, nakita nyo? So, Sino mo, pong ang may kasalanan niyan Gobyerno. Kung hindi yan i-legalize, okay, ng gobyerno, yang yung line sugal na yan hindi magkakaroon ng problema si ma'am hindi right. hindi mag nagka problema yung kaibigan ko na naninikawan siya ng alahas inutangan siya hindi niya binayaran ninakawan ng bonggang bongga hanggang sa pinalayas na lang siya so nakita nyo at ang iba pa nagkakaroon ng crime yon actually eh mabait na yung kaibigan ko hindi niya kinasuhan pero ang iba nagakyat bahay gang panagnanakaw gumugurgor, di ba nang hold up dahil dito sa online gaming na ito. So okay. ngayon palangga. Mm. Yes, thank you. Thank you. My parents, thank you so much. Hinga, sabi ni Brendan Kimpan, hirap na ngagba mafia. Yun na nga mafia, mafia talaga. Lahat na lang dito sa sa kaya ako I don't watch the drama nila kasi this is about to destroy to destroy Pangulong Duterte para Correct. sa 2025 election. Kasi gusto nilang oh, manatili yan. sa pwesto. Mga palangga, ulit-ulitin natin, maraming importanteng mga bagay na dapat ayusin ng huwad committee na yan ng gobyernong ito para sa ikagaganda ng buhay ng Pilipino, ng Pilipinas, pero inuunan nila yung pamumuli. Paninira hmm. kay Duterte, paninira kay Sara, kasi nga threatened sila. Desperado sila na si Inday ay magiging next president. Sabi ko nga, hindi nyo alam ang magiging twist of fate ng Pilipino na baka hindi na abuti ng Pasko si Bangag, pwedeng mag-alsa, you know, ang mga dapat magalsa at pwede rin mag -gur -gur si Bangag dahil mukhang uh, malapit-lapit na rin. But anyway, uh, at ang, uh, okay, at ang, madam, an uh, ano? Anapan, anapin mo si Harry. Ano si Harry Roque? Nandiyan sa Pilipinas. Kita mo, pa-vlog-vlog lang. O, baka nasa kuweba. <laughs> anyway. Okay. Okay. Good luck and say stay safe, sabi ni Palanga. Sir Zorro. Sabi ni Mampurifikasyon, mahal kong mahalika, ako po ay laging nagdarasal sa inyo, ligtas ka sa kamay ng mga demonyo. Thank you so much po. Thank you so much. Kaya nga, kaninong account ang nagurgor? Dakilang Chimoy. Good morning, Marlika. Ingat po kayo palagi. God bless from Qatar. God bless your heart. Sabi niya na. So ngayon, anong, anong ngayon? Ano ang, uh, ang gusto, ang gusto talagang pagtakpan? Ulit-ulitin natin. Yung mga issue ni Lisa Tanas na kidnapping, lagi niyo pong i-share yan. Kasi share ko lang, I think, yesterday. Yung pag niya sa dalawang bata, ayan, ayaw na ayaw investigahan ng HUAD Committee. ba? Diba? Recently, si Barbers uh, ina, nag, nagsasalta tungkol, yun, magkakas, magkakasabot sila. Talagang binibaby nila yung mga preso para mag-testify against na Duterte. But good thing si Richard Gomez, ay isang uh, you know isa diyan sa huwad committee na yan na nagsalita na okay. during his time bilang Ang isang mayor eh. ng uh, hmm. Ormoc ay nakita niya yung pagiging successful o pagiging uh, maayos ng kanyang bayan nung panahon ni Pangulong Duterte doon sa War on Drugs na ito. Pero itong si Barbers, di ba? Nung panahon ni Pangulong Duterte, puring puri niya tapos later so later on bumaliktad what is the reason about it it's about money it's about budget kasi okay. habang sinusukal nga lang sila ng budget sila ay coordinated fabricated orchestrated lahat scripted ang kanilang tirada kay Sara Duterte at sa pangulong Duterte at sa lahat ng mga kritiko kayo ang makakapagsabi na during panahon ni Duterte na sinisira ng Huwad Committee ay mas maayos ang inyong paggalaw even sa airport mga OFW dahil ang pangako ni Duterte kapag nilagyan nyo ng bala ang mga luggages ng taong bayan o ng mga turista ipapalunok ko sa inyo. Hmm.